konting share ko po ng blessing. Ayan na. Yung Salamat bigas. sa Panginoon, sa inyo. Bigas po saka grocery. Konting grocery po, yan. Para pang isang linggo na rin po siguro yan. Tapos, nagbibigay na lang din po ako ng ano, ng pang bili-bili nyo rin po. Ang Diyos din. sabi Pero ko grabe kay na oh, Panginoon. nakatabingi na oh. So nakatayo ko straight. Oh, ayan oh. Pati dito ay Tumingin na talaga. Ano dyan sa ano? Pag ganun, Tanghali ganun lang, din talaga pag ano, nandito ka sa probinsya, maraming libre. Pero mahirap pa rin yung buhay talaga pag yung maraming ano. So yan mga maniniyot, walang tigil ang ulan, hindi tayo makapag-content. Pero ngayong araw, kahit maulan, tutuloy tayo para mag-content. Ito yung pinaka first episode ko ng ano, wala pa akong title kung ano eh. Pero ito yung pinaka first episode ko ng social experiment. Pupunta tayo sa mga barangay at mamimigay tayo ng konting blessing. So mga maniniyot, welcome sa first episode natin ng Katok ni Direk. Panahon na para mag-share tayo ng blessing mga maniniyot. At bago yan ay pupunta muna tayo ng CSI Bayambang para mamili ng ating ibibigay. And shoutout nga pala kay Sir Kuchapin na nakasabay natin sa pila. Apo. Tao po. Tay. Ano po? Taga dito po kaya? Nagsisensus lang po kami. Nagsisensus lang po. Opo, taga dito po kaya? Yung nga po, nagsisensus lang kami. Ngayon inabot po kami ng ano, ng ulan na. Tapos nasiraan kami ng motor. Naghanap kami pagawaan ng motor. Hindi pa kami kumakain. Gutom na nga ako. Sa ano pa po ako? Taga bayan pa po. Hindi pa po kami ano. May ano, nakakaya po pero may ano po kayo dyan kahit tinapay lang po. Kahit ano, parang nagugutom na rin po kasi parang di ko masisisi si tatay kung medyo nag-aalangan siya sa amin para papasukin at pakainin. Wala po kayong ano, nagapunan na po kayo. Nagapunan na po kayo. Oh. At imbis na maghanap pa kami ng ibang bahay na tutulong sa amin, ay napag-isipan ko na sa kanila na lang talaga ibigay at i-reveal na kung ano yung pakay namin. Hindi po tay, bali ano po kasi, vlogger po ako tay. Ako naghahanap po kasi ako ng pwedeng makainan na bahay. Parang may challenge po kasi sa akin. Hello po, Nay. Hello po. Nagluluto daw po kayo, Nay. Nagluluto daw po kayo. Okay lang po. Parang gusto ko lang makisabay kumain. Okay lang. Kahit ako lang po. Ako lang. Nagluluto kayo, Nay? Pwede pa mabidyoan yung pagluluto niya. Bali, matagal na kayo nakatira dito, Nay? Oo. Bakit pumayag kayo makikain kami dito? Konti lang naman konti na lang din yung ano, parang... Siyempre, ganyan ang bisita, pakainin. Kahit mahirap ang buhay kung may bisita, pakainin kung mayroon. Kung meron. Oo. Paano yung pagkain nyo? Paano nyo kinukuha? Saan kayo kumukuha ng mga pangkain? Kung may hanap buhay yung anak ko, makitanim kaya umuutang kami sa ano. Utang sa tindahan. Oo. Lista mo na. Kawawa kami anak. Kasi noon, malilit yung anak ko, talaga mahirap kami ka. Ibisit, walang hanap buhay ang asawa ko. Karpintiro lang sa Maynila. Apo. Kulang. Kulang pa rin. Kaya hindi nakapag-aral yung anak ko. Pero taga dito po talaga kayo sa ano, Bayambang. Taga Bayambang. Pero noong dalaga ako sa Buyain. Bayambang pa rin. Oo, pa rin.
Si Mister po. Si Dito tatay sa- dito talaga. Oo. Ang apelido ko, Sarmiento. Sarmiento. Oo, yung nanay ko, Dilacruz. Ano pong ulam niyo na ngayon eh? Yung talong yun, nandyan, no? Ah, ayun. Oo. Anong luluto niyo? Ipirito ko na. Prito. Oo. Tignan mo yung bahay namin, no? Ay, may ilaw pa. May ilaw sila. Oh. Kanina, ni itong ulam namin kanina ni Oo nga, no? Tumatabing na. malunggay at saka malunggay lang. Sarap balot yan. Parang buridibod. Wala. Alam niyo yung Malunggay lang. malunggay lang? Ah, Walang kamuti. malunggay lang na may sabaw, sinabawan lang ng bagoong, ganun. Tama na, Nay. Tira namin kaninang tanghali. Ayan guys, oh. May Pero tawag actually na- masarap to. Paborito ko yung sa malunggay na may sabaw. Pag ganun, Tanghali ganun lang din yan. talaga pag nandito ka sa probinsya, maraming libre. Pero Oo. mahirap pa rin yung buhay talaga pag yung halos Taga wala saan kang yung ano, kasama mo? bayambang din po. Oo. Cameraman ko. Siya po yung nagkakamera sa akin. So yung ulam nila nanay kaninang tanghali ay sinabawan na malunggay na may sahog ng Tilapia na maliliit. yung prito. Ah, yung Binigay yung ano, anak ko doon, oh. ang Bumili tawag ng- na, mulmul ba yun? Oo. Mulmul yata yung tawag doon, yung maliliit na tilapia. Binili ito ko, tapos tinaw ko dito. Pero ba't parang ang saya niya pa rin na eh? Parang hindi nakikita. Ganun talaga, Kahit- kailangan masaya. Oo. Kahit mahirap ang buhay, tiis lang. Kailangan maging masaya lagi sa buhay, positive lagi, no? Habang nakikipag-usap nga pala ako kila tatay at nanay, ni hindi ko man lang makita yung hirap at lungkot sa mga mukha nila. Parang ini-enjoy lang nila yung buhay. Pero deep inside, di natin alam kung ano talaga yung nararamdaman nila. Ay, may ano pa sila, baaw. Sa aso. Kaya nilang Aso. aso yan. May aso kami. Tapos ngayon, guys, ito yung... Kung minsan, hindi kami na magluluto ng kanin sa umaga. Apo. Yung saging. Tapos ngayon, guys, ito yung ulamin daw nila. Saan po galing to? May tanim po kayo? Tapos yung anak ko kanina. Ah, nakipitas na lang din po. Binigay yan. Yun o. Alam mo na. Kamag-anak niyo rin pa yung pinagpitisan. Hindi barkada yung anak. Anak mo, may Kamatso buti. yan, no? May mga mababait talaga, no? Oo, Siyempre, ganun talaga may sa dalang probinsya. Talon, yung mga kapitbahay. Mm. biglang sila. Ay, binibigyan niya pa rin sila. Oo. Yung iba. Sineshare niyo yung mga na... Tingnan mo bahay namin. Kapit-bahay niyo lang po yung mga yan. Hindi niyo kamag-anak. Yung Eh, binibigay. kapag anak mo yan, tol mo yung binigyan ko. Diyan, nagbinta ko yan. May 40 pesos. Binigay ko lang. Diyan mo si nanay. Yung Oh. kanina, 20. Nagsishare pa rin si nanay talaga kahit kahit anong hirap ng buhay, di ba? Tumutulong pa rin. Sabi ko sa inyo, mga Pinoy talaga, the best sa pagtulong mga Pinoy. Dito sila natutulog. Tingnan mo yung bahay namin. yung Tabingin na, banig no? Banig namin, hindi namin tinupok, tinitiklop, tanga mo na. Apo. Baka marbay itong bahay. Ah. Tumakbo ka sa... Takbo na. Oo. Kaya Tumatabing. natatakot ako dito. Ano? Oo, tumatabing na. Tingnan mo to, oh. Pag yung lagdo noong 2015, Apo. doon to sumili dito noon, maraming manggang natumba. Nagtatrabaho pa ako sa Pampanga noon. 2015, 2014 at para yung bagyong lando, Apo. tumagil na ito. Nakita ko sa TV na pinakita sa balita na marami na tumbang mangga dito. Nadaganan. Umuwi ako dito, tinignan ko, para ko natumba ang bahay ko, tagilid lang pala. Tagalid lang. Awa ng Diyos din. Pero grabe no, nakatabingi na, oh. Buti. So ayun, oh, nakatayo ako dito. Tingnan nyo mabuti nga gaano katabingi, ah. So nakatayo ako straight. Ayan, oh. Ni pati dito Tumingin ay na talaga. Uban dyan sa ano, dyan sa labas. Halos, kitang-kita na talaga yung pagkatabingi ng bahay. Kumawa kami ng kwan dito. So buti hindi, pag lumakas yung ulan tay, ganun. Dito, magsasapre na yung tubig. Oo. Hindi na naman sa kanya ng ulan. Pero hindi naman nagsasapre. Wala naman, Kahit no? dito, pag ganyan ng ulan, mababasay tumagdana. Sasabi lang ng Tingnan mo. Kaya ay kahit Tapos kayo lang po nandito sa bahay. ah, Kayo lang po nandito sa bahay. mamaya yung anak kong ama niya ito, Ah, dito kumain. dito rin kakain Pero naman. may bahay sila dyan.
maliit. Pag malakas ang ulan, takbo ako doon sa kanila, sa siyempre. Mababa yung bahay. Bakit yan? Natatakot ako dito. Ang nasa isip niya, puro tumba, matutumba. ang Matutumba yung bahay. Ano boss? Shout out oh. Eh. So yun guys, kunin muna natin yung konting share lang natin na blessing kila tatay. To be honest medyo kinakabahan pa sila sa pagpapasok sa amin kanina dun. Syempre, random na tao, biglang ganun yung atake. Nagpanggap kang census no? Try ko syempre, imbis na kasi deserve nila Gusto ko talaga silang sila yung makatanggap nitong short konting blessing. Gusto ko sa nila talaga i-share. So yun, kunin muna natin dito. Tapos okay na rin tayo. So si nanay po, nagluluto na ba si nanay? Oo. Yun lang natin nanay. Ay, nagpiprito na si nanay. Nay, Bakit? ito po yung konting tulong po namin. Konting share ko po ng blessing. Yung bigas. Sa Panginoon, sa inyo. Bigas po saka grocery. Konting grocery po yan. Para pang isang linggo na rin po siguro yan. Tapos nabibigay na lang din po ako ng ng pang bili-bili nyo rin po. Malit lang po to pero sana po makatulong. Ayan, 500 pesos po. Mamaya pag bibigyan kayo. Ito sa'yo pambili mo ng candy. Meron dito. Ayun 20. 20 pesos. Bili mo ng Yung candy. bahay namin na Ano sasabihin mo? Salamat po. Sabihin mo. Salamat po. Salamat Po. So yun, hindi na tayo makikikain kasi gabi yan na rin. lang ang kasama namin na bata dito. Ibuan na yan. Oo. Alam mo, pag Apa. umaga, Oo. gusto niya na pira, 25. Oo. Pag umaga gusto niya 25. Oo, ikaw 20. Sabi niya, siyempre kung walang hanap buhay si papa niya, Apo. di wala akong pera. Kung minsan, umutang ako. Salamat anak ko. Okay lang po. Ayan, saka magpapasko na rin. Sana marami pa tayo matulungan talaga. Kahit pa paano, gusto ko talaga mag-share kasi may mga natatanggap po ako. Hindi po ako mayaman pero may mga natatanggap kasi akong blessing kaya sinashare ko. Kahit pa paano, hinahati ko yung natatanggap ko, binibigay ko sa iba. Parang gano'n. Siyempre, alam ko rin po kasi yung hirap ng buhay. Galing po ako sa talaga. At paano niyo po mapapalakas yung loob ng mga ibang tao na parang kagaya niyo rin po? Ano po yung gusto niyong masabi sa kanila para lumakas loob nila? Sabi ko, magtiis tayo. Parang ang Panginoon hindi magalit sa atin. Ang kapalaran, yan ang tiisan natin. Sabi ko, kahit minumura ako, hindi ako makiaway. Saka at balang araw, balang araw, papanig din sa atin yung panahon. Ako, kahit kung ang klase ng buhay nyo, huwag kayong susuko, magtiyaga kayo, humiling kayo sa Panginoon, huwag niyong kalimutan ang Panginoon. Ang hilingin nyo, basta kahit na kumain kayo 3 beses araw-araw, bigyan kayo ng lakas araw-araw, gano'n. Masayang pamilya. Oo, masayang pamilya. Huwag kayong porque naghihirap ka, wala kang respeto sa kapwa mo. Mahirap yun. Maging mabuting tao pala. Oo. Kahit na mahirap ka, kung mabuti kang tao, ang daming lalapit sa'yo. So yun guys, ayun mga maniniyot, paalam po at yun nakita niyo yung nakaka-inspire na buhay nila nanay at tatay. So maraming salamat and hope lagi lang maging mabuting tao kahit ano man ang estado ng buhay nyo. Muli ito pang pinakaunang episode ng Katok ni Direk. Yun, salamat sa kanila. Thank you po. And nawa, pagpalain pa po kayo ng may kapal. Salamat po. Salamat anak. Maging mabuti lang po sir. 75 na. Siya 76. Oh, malapit na mag-80. Oh. Kung sana umabot ako sa 80. 1951 sa akin. Sana talaga umabot ako sa 80.
Ito, Galing dyan. kapasyal lang po. Magandang gabi sa inyo, miss. Yung pamangkin kong maganda. Ano lang po, parang nakita ko na siya dati. Dito. Si, Nag-share lang po ako ng ano, parang ang konting asawa blessing niya, lang. pamangkin ni Rooney. Ay, Rooney si Juby. Ay, nagbablog po ako. Okay lang makita kayo sa vlog na videoan kayo. halika dito. Okay lang. Ayan po si ate. Oh, ayan. Mag-iwan na rin po ako dito sa inyo. Dito po yung page ko. Wala kong cellphone balik. Yung mga Okay lang anak po ko, kasi hello po. So yan mga maniniyot, meron din ng ano dito, mga maniniyot din ng Bayambang oh. Okay, bye-bye guys. Bye-bye. So yun guys, so pasensya na boy ha, hindi ako nakabigay ng sticker sa inyo ha. Mga solid maniniyot to. Anong barangay to? Barangay Inirangan oh. Ay yung mga solid maniniyot ng Barangay Inirangan, sorry na. Pasensya na, naubos sticker ko eh. Ayan o, taraki boy.